So hello guys! Welcome back again sa YouTube channel. At sa lahat pa nang hindi nakasubscribe sa aking channel, so please subscribe. Then also please click the notification bell para updated ka sa mga videos na bago. So now guys, in this video is tuturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng thumbnail. So guys, ano ba yung thumbnail? So guys, ano ba yung thumbnail? Paulit-ulit. So guys, ito yan. Ang thumbnail guys, ito yung makikita mo first sa videos na pinapanood mo. For example, nag-scroll ka sa YouTube. Tapos yung mga first na nakikita mo dyan guys, yan yung ibig sabihin ng thumbnail. So gaano ba ka-importante yung thumbnail? So guys, ito yan. Ang thumbnail is very important. Bakit? Kasi ito mismo yung kumukuha ng attraction sa mga viewers mo. Ito mismo yung umaakit sa mga viewers na panoorin yung videos mo. So guys, kung hindi mo pa alam kung ano ang thumbnail at kung paano gawin ito, so this video is para sa'yo. So now guys, ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano gawin yung thumbnail. So guys, we only need two application for this para gumawa ng thumbnail. First is the Pixel Lab. Second is the background eraser. So itong background eraser guys is optional lang to guys. Kung gusto mong tanggalin yung background mo, kung pangit yung background mo, pwede siyang erase, pwede mo siyang tanggalin, tapos pumunta ka sa Pixel Lab. So now guys, first we need to download this application, the Pixel Lab and the background eraser. So itong dalawang application guys is free to download sa Play Store. So tara na guys! Download na natin tong dalawang application para makapagsimula na tayo sa tutorial. So,
So guys, hanggang dito na lang ang video na to, and I hope na nakatulong ang video na to para sa mga future na pag-upload mo o paggawa ng mga thumbnail sa mga videos mo. So guys, kung nagustuhan mo ang video na to, so please give me some like, subscribe to my channel, and also please click the notification bell para updated ka sa mga tips, tutorials, and videos na i-upload ko. So maraming salamat guys, and thank you for watching!